Maraming salamat guys sa suporta. So yun, meron na tayong 1,339 subscribers. So tulungan nyo ako ma-reach ko yung aking goal na magkameron ng 2,250 subscriber. And then, meron na tayong 661 watch hours. So tulungan nyo po ako magkameron tayo ng 4,000 watch hours. So salamat sa mga sumusuporta po at sa mga susuporta pa lang. Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So yan, dumating na yung order natin na LGA motherboard. So re-reviewin na natin. Tara, panoodin na natin. Ating dalawang board din na LGA 775. So ito yan, dalawang LGA 775 from Lazada. So yan, ito yung itetest natin ngayon. Dahil sa wala tayong AM2 processor nang available, so order na lang tayo sa Lazada ng AM2 processor kasi sira yung isa nating galing dito sa board na to. So ang gagawin natin din, test din natin ito ng galing doon sa ating gumaganang unit. So yun, yun nandoon. Ito, yun yung gumagana nating AM2 na system unit. So yun yung una nating naayos. So kukuha natin yung processor doon. And then itetest natin itong ating board kasi nakita nga natin ang sira ay processor. So ayan yung ating plano. Then dahil hindi na natin may tutuloy ito, ididiretso na nating reviewin itong ating LGA motherboard na 2 pieces. So madami tayong pwedeng ayusin ng LGA 775. So 2, 4, 6. So 6. So pag may naayos tayo ngayong gabi, or pag naayos ng dalawa, so madami tayong piece yung magagawa. And then order pa tayo ng 2 pieces ulit. Ayun. Bubuksan na natin itong ating LGA 775 na 2 pieces motherboard. So yan, maganda, may kasama pang backplate. So yan.
So, kukuha na tayo ng LGA processor. So, tayo kumuha. Kasi parang parehas sila. Ayan. So, ilagay natin dito. Ayan. So, kung makikita nyo, parang parehas na parehas talaga sila. Magkaiba lang sila ng kulay. Kung ito yung violet, ito blue. Ayun, parehas din ng style. Ayan. So, ito na lang yung kukuha nating processor. Ito. Ayan. Gagamitin natin. And then, dito kasi, nakita ko yung LGA 775. Saan nga part yan? Nakita ko pala ang model nito kasi may isa pa akong system unit na ganito. Ginamitan ko ng Spexy na software kaya nalaman ko 775 itong motherboard na itong nasira. So, kuhanin ko na din kaya itong isang RAM nito kasi sure naman itong gumagana. So, nawala yung display nito. So, ito yung kakabit natin dito. Ayan. So, lagyan na natin yung ating RAM. Yan, and then yung processor natin. So, ang paglalagay nito dapat itong tawag dito, ito pinaka-pin. So, hanapin nyo kung saan nakatapat yun. Tsaka ito nasa baba. So, itong pin na to. Yan. Tsaka ito. So, ito yung may buta. So, ganito paglalagay nyo. Ayan. So, ayan. Okay na. So ito, hindi muna natin masyadong ihigpitan kasi tetest pa natin yung board kung magkakamera ng display. So pag may display, saan natin ihigpitan yung pag lalagay ng tornilyo para hindi sayang yung pag pagpahigpit natin kung mamaya tatanggalin din pala natin kasi hindi gumagana. Ito yung mahirap dito sa mga model na to kasi ang laki ng ng heatsink. So lagyan natin dito sa pinagtetestan natin. So yan, okay na. Nakasaksak na lahat. Power supply, hard disk. Okay. So buhayin na natin. Thank you for watching. See you on my next video.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.